Hello everyone. For today's video guys, magluto tayo ng chicken Bicol Express without bagoong. Tara, samahan nyo ako. Let's start. Ayan, ito yung gamitin natin guys. Chicken, green chili, konting bell pepper, garlic, sibuyas, konting kamatis, at syempre mayroon tayong gata in can. Yan lang ang ginamit natin guys. Ayan, iuna natin ang ating bawang. Halo-halo. Ang ating sibuyas. At isunod natin ang ating ginger guys. Konting kamatis. At ilagay na natin ang ating chicken. Lagyan natin ng salt, black pepper, halo-haluin. Simple recipe lang ito sa guys, but perti ka na, mit pro.